Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lingwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ang mga putahe ni Manny ay hindi totoong putahe. Pero ang mga DJ aning programa, mga tinuod nga mandirigma. Ang mga putahing inyong mapaminawan, dili tinuod o dili mapalit. Pero nagkuha og inspirasyon sa mga tinuod nga pagkaon. Luto nga dinalian. Apan, kung matilawan, kalami ang imong matagamtaman. Quick and easy. Na hindi ka manok nga itabong. Ay, anak, ang putahe. Putahe. Secret. Ni Manny. 100 grams of wheat flour. Do the roasted rice, black olives, and just a pinch of salt. Do the red beans, onion, oil, sugar, and celery. Do the sesame plastic show. Kini ang akong tugkaran. Here we go! Oras ka pamilya, alas 6:59. Good morning! Di ko na ginasara karamunta ka mga kapamilya, pulang-pula! Ladies and gentlemen, Tita Pressy! Mga higala, kumusta mamuntanan og Happy New Year? Bagong mayong bagong tuig ka na tong tanan. Ay! Og sa di madugay, yun yung tanang gabi eh. So gato na dali sa siyudad sa Davao kay bawal ang pabuton. Natin ginatawag og Turutot Festival. Turutot! Kundi dagan sumasalmot nini ang mga bayot. Oh! Turutot Festival! Ato mong i-welcome, Senador Manny Pacquiao! Balak ko sa mundo, dala ang pangalan mo. Pinoy ako, Pinoy tayo. Lalaban ako sa mundo, kapalit may buhay ko. Lalaban ako para sa Pilipino. Lalaban ako para sa... Lapan ay. Lalaban ako para sa bayan ko. Lalaban ako, mahal ang pipino. Mahal ang pipi. Ika natin, Okay, Press. ako na. Lalaban ako. Ready, go. Sige, go. Lalaban ako, kay mahal ang pipino. 75 is good! You're a bad singer! Kiro! Maglatag ti ko anang inginana nga matang sa player ay. Bakit ba magagalit ka dyan? Kailangan kayong takla. Kami kay Kokon ang nagsultian na ba? Yung ibalik mo yung number mo kasi mali ang tuplok mo sa sa numero. Tuplok ko na kung 0 ha. Sige. Papasan. Hindi na naipagasyan na ron. Ano mo Mamalik ba ng type sa imong numero ang kantahon. Ano ang sabi? Mahal siya, sabi diha. Ayun.
grabe, makalingaw yan kasi ang mga Pinoy, tradisyon talaga ng mga Pinoy, pag Bijuki. walang paputok ka, puro bijuki yan, magkadlaw na ng bijuki. Puro sing-along yan, patas anay tingog yung mga ano yan, mga anak, mga papagmama. Yun talaga ang talagang ugali ng mga Pinoy, na Pinoy. hindi mawala sa atin. May problema, may mga sinasagubang tayo ng mga pagkabikos-bikos sa kinabuhi, mayroon tayong mga umaabot na mga kaguliang, pero pag kumanta ang Pinoy, all out yan. Yes, wag na Diba? limit senador kay karon pa lang kay siguro ng buntaga sa Oy, grabe, nagsugod na. gapatumba mo baboy baka diya kanding na sa inyong balay. Naku, mahadlok si Lady Bam ito kasi Mon, patumba. si Lady Bam karon, di na magawa silang bahay na Laro ba? tago-tago na. Kay tumbahon ng mga baboy karon. Nahibang na yung mga kinilang amahan at inahan. Ito si Benjamin Petilos. Wala na sa ilam dito sa dito sa ilahang kanang underground. Underground? Gihingtan na itong baboy. Kanyang gabi pa, umumir mo ng apple. Kabalos. Kita kabalos. Kabalos. Si Kabalos, sigurado natulog pa ngayon si Sigurado Lady to Bam. na- Ayog daot. Ang mga asset ato rin ang mga taxi driver mo takes na to siya. motex. Alibam, gidautan na po kanini. Anti-press. Gidaot may akong gahapon giingnan kag baki nga kabang. At least pag sa taga CDO. CDO, wala na tutudloy eh. tutudloy Hindi do. lang gid sila yung nasikat to dari ang baboy nga nakandiin. Sigang matalian ni Lady Bam. Wala siya kabantay. As kabantay. Di ba? Hilingi guntas linibam. Suot kahapon, urag regalo. All blue kasi siya kahapon, no? Oo. Tapos na i-ribbon ang ulo. Butang-butang pang ribon, urag yung regalo. Pero tayo ngayon ay nagkaisa tayo. Color read tayo Wala ngayon. tayo ngayon pula. Nakapula kaming tatlo ngayon na si Kuya Cardo, sa Tiprisi, ako. Dahil ito ang pangbungad namin sa New Year. Ay, mga gano'n. Tinood na. Ay, napagin mga nag-birthday ni karon no? Si Althea Duran, happy birthday. Oy, si Altia Duran. Happy birthday ha. Sa Many more birthdays to come. Oo. Altia Duran. Happy Ayo. birthday, happy new year po na sa tuwag ikan sa atong amigo nga si Michael Oy. sa Bangkiruhan. At saka mula sa mga 10th Infantry Battalion at sa mga Task Force Aguila ay nag-greet din sa atin. Sabi nila, i-greet mo ko ng Happy New Year kami dito. Mamiminaw kami always sa inyo ni Naputahi, na Pardo at Ate Pris. Ay, happy new year sa inyo di mga sundalo na to. Sundalo natin yan. At saka mamiminaw din ang mga graveyard na mga nurse dyan sa SPMC. Ay, Yung salamat! naku, mag-breakfast daw sila. Ay, naku, mamiminaw ng putahi dahil tangtang talaga ang stress sa mga opera, yung sa mga kuhan, mga gahig ulo ng mga pasyente. Di ba? Oy, ako sa pahimang na sa mga taxi driver karon. Ayo. Now, ayaw gid intahan mo og balibad sa pasahero, manggaling parahon mo. Ayaw ninyo balibare o ayaw mo pamili kay sa balita ra ba kagabi sa TV Patrol. Ano pala? Pero daghanang gipang dakop dito mga taxi sa kauluhan. Kay may balibad sa pasahero, nya pag abot sa unahan, magpasakay glain kay namili di ay. Ay, mamimili. Oh. Kasi pag mabalaan ng taxi driver, ay doon ra kaayo, lugi ko. Sa Manila, Ate Pres, gino naman ako tuloy sa una nga. Manila, lagi mo ang driver nga. Basta makagit to, Sir, Quezon City. Sir, traffic ba doon? Ay, sa scan sa nako ha. Gamiton sa nako akong scanner ha. Ako yan, wala traffic dito, tara. Dere sa silid sa Davao, ayaw gid inta mo pabadlong ha. Kay basig magpasko gid inta mo dai doon ay magiring magsugat mas bag-on tuig. Kana mas presuhan. Ay, naku, hindi maganda Pwede yan. ba sila mabalibad kung layo ng ipanang? Sir, ito kung Jensa, di naman Di pwede. na pwede. Okay, outside line na na. Pero kung dinhi lang sa siyudad sa Davao, masakyan to ninyo ay kay luoy pud taon kaay na mga nagbaguod taon diha. No. Labi na doon na kanay dang bata.
Ay, Sakyan ninyo eh. Kaluluoy yan kasi siyempre magamang magdali yan, may mga importante na mga lakaw yan, pasakyan nyo na lang. Oo, at saka pang ano na lang yan, pang bungad sa bagong tuig na malipayon ta na magserbisyo sa atong isig kaingon. Kabalo ka, Ate Pres, ang Oo. pinakauna na kong pag-drive og taxi good kitong 2017. Oo. Kwanto eh? New Year to. New New Year to. Kunti isa. Bagong tuig to, nang drive ko sa kaning black taxi. Oo. Ako suking sakay eh. Ikaw na lang ginang maproblema sa Oo, sa sa mga mga kasahiro. Oo. Niabot ko siguro mga akong kita ato, maabot og mga hapit 4,000. Oy, dako pala. Nindot Isa ka adlaw. Isa ka adlaw lang. Oo. Grabe Kasi sakay man. pag gayon, anong season kasi? Pag season, napakadaghan mga tao dyan ang mga mag-aatang dyan sa mga kalsada. At saka pag-drop naman ng isa, ay Sakay na yun. may ano na din, magsasakay na din. Oo, Ano, sakay na yun. Tinuod gid na. Mao nang kuan gyud kining tiba-tiba gid mga taxi driver karon. Ay lang gid pong pamili, ay pong panikas pod. Ay, ang Oo. panikas. Pero siyempre, ang importante kung mga driver may trabaho, pag abot sa oras na pangpamilya, Pamilya. umuli talaga tayo sa balay. Kasi ang tradisyon natin, magtapok-tapok talaga ang pamilya pag susugat sa bagong tuig. Mao. Para Ayaw mo. may magkaisa. Oh, ayaw mo liko og laing kuan ha? Laing dan. Basig lahi nga balay ilang adtuan. Oh. Naglibog kay daghang pamilya, ay isa-isa lang. Pag labas sa tanan, ayaw mo pagpabuto din sa mga Oo. taga Davao. Oo. May mangko dito sa Del Sur kay may bawal. Ay, pwede ka pala Pwede ba mapabuthan doon. dito? Oo, Pwede kaya dito. pala uulit mamaya si Ate Pris. Excited din siya na magpabuto. Magpabuto ko. Oo. Nga di mo kadungog. Kanang pagbuto nga matagamtaman mo talaga yung Oo. yung pisik. Kanang ang iyang splinter maabot sa kong mata. Ay, Murag karon ra ko mag New Year nga di ko mag New Year sa balay nila Moki og Kinoy. Ay, Oo, yung last year pala doon kayo, no? Kaduha na ko ka New Year dito silang Dito balay. silang bay? Oo. Oo, makamis yan. Karon kay na mas Manila ang duha. Oo. Di na ko ka New Year. Diri na lang ko mag New Year. Matag mo ni si Big Joe niya. Ang Ay, marinas siya. ano pa, ikaw pala ang mag-duty mamaya Oo, kay Kano? niya. O ba na natin siya? O ba tayo mamaya sa niya? Boto na. Ay, magpabuto ka pala. Pabuto man ko. Baka sa saka ako mamaya uubanan ko din si Kuya Cardo Ay, sige, mamaya. sige, senador. Oo. Si Big Joe siguro At saka ubanin ko siya niyang pasayan para saba kaya natin Ano ang si New Year. Big Joe? Ah, si Big Joe. Oh, ingon siya nga, ani do siya din niya. Okay Ay, kayo. ayun. So, kumpleto pala ang Kumpleto ating pala countdown niya, oh. mamaya kasi marami kayong makakauban mamaya sa countdown. Ingon gani ko nga, mag-unsa man ka dili Big Joe sa paguntaig. Ah. Kanay mo puli. Ah. Oh. Isa din eh, mani rin mo saroy lagod ko. Ate Press, ang atong time check. Time Atong check. oras 7:11. Ay, pero ang ano natin Turutot Festival. Oo. Sa Turutot Festival, mamaya marami ang mangturututay na ano yan. Marami ang magtatapok magturututay doon Oo. sa Saan ba magturututay mamaya? City Hall. Sa City Hall. Oo. Kaya kung may mga turutot kayo na napalit, ayun, magtatapok tayo mga lahat ng mangturututay doon sa City Hall. May nanguntahan rin. Oh. Ate Press, pwede ba nang bambukan yun? Bambukan yun? Mabutong yan po na. Bawal na kay mubuto man gahapon na. Gawas lang din ipabusikan sa imong bakbak. Yan na lang pabuta sa imong bakbak. Pwede na ba ka mang limugmog? Ayun, papilion ko sa Tipritsi. Anong gusto mo? Gamay na turutot o dako na turutot? Dako nga turutot. Yan naman. Oo. Oh, lami man ang initurutot ni mo dako. Para? Oo. Kay malingaw di ka. So, Hindi pasabot. ka relate, Ate Press. Oo. Okay, di mo ko turutot na mong ginagamit. Sa dito, Kuya Cardo. Paano nyo ang gigamit ay basuka? Basuka nga sugalhag ka. Ikaw na kayo. Basuka nga nagnganga. Ate Press, hangyo lang doon. Tingnan ninyo diya sa kuan bing magbaboto may pero luthang.
Lutang. Pwede ng luthang. Pwede ba? Gawa man yung pulbura. Oo. Pwede yung luthang. Mas okay ng luthang. Ang lutang nga sa amin, ang ginamit namin, mansanitas, yung mga hilaw na bala? mansanitas. Pwede ba rin ang Uy, buto? kusog ko ayaw mo buto. Di ba ang Pwede, luthang, di ba? di ba ang bala na kayo papel? Papel nga ba saon? Ano? Ganang Pwede yung bilog-bilog. mansanitas. Ganang balahan o kapayas? Luthang gapon na. Pero magasin na, di ba? Di Magasin. Magasin, oo. Oh. Pero sa amin, nakatry talaga kami yung ang luthang namin i-ano talaga. Mansanitas? Yung mansanitas talaga. Oo ba? Kusog kay mo buto. Dapat imo yung itarong na way makasulod na hangin. Oo. Pag ara buto dito. Pag masudlan magunaghangin, Oo. lisod kayo eh. Sakit kayo. Sakit. Sakit din sa pusoon. Labi na kung si May Ikla ang masudlan. Nako maginig tangki sa tiyan. Ayan, sige, dito na Congrats tayo. sa ko, Ate Oo. Pres, Senador. Oh. Happy New Year sa kuang amigong kapitan diya sa Barangay 6-A, si Kapitan Franklin Librado. Ayan, maraming salamat, Good Kapitan. morning diya, Kapo, kasi mong Oo. pamilya, Happy New Year. Ayan, ang mga taga Malungon sa Nagadi Province, i-greet ko din yan, nululor videos ko, si Bubot, si Junjun, si Bribik, namiminaw sila dyan sa Sarangani Province sa Malungon. Ayun, Oo, thank you very ayun. much. 7:13 na nena.